natin kung may nangingisda dito. Natin kung meron nag-fishing. Natin kung may nag-fishing. Ito sa tabing ilog. May tiyanggi pala dito from Christmas time, oh. May nangingisda ba ngayon? May nangingisda? Oo, may nangungungit. Wala? Bakit? Wala isda? Yang tiyanggi na yan, nung Pasko pa yan, oh. Oo, hanggang sa 15 yan. Hanggang sa 15? Oo. Ito palang tiyanggi na to, ano pa, nakaraan pang Pasko. Shawarma. Original shawarma. Magkano to? 35? Wow. Natutulutan nila, nalulupin niya na dalawa. Galing, oh. Starbucks coffee. Gano'n itong baterya? Isa? 30 isa? Lahat to? Galing. 30 pesos, oh. No, kasi ito eh, nung Christmas pa eh, kaya ano eh. Kaya mura na lang. So bro, magkano? Dalawa? Ayos lang. Wala nangingisda. Ibaba yung tubig. Maong short. May short na maong. T-shirt, so 150 lang. May maong po na short, maong. Ganito lang. Ayos pala yung tulay. Ayan, may bridge dito. So dito sa kabila mayroon pa rin mga sapatos. Shoes of all types. Hat ng klase, 50 pesos. Dito sa side na to puro shoes. But of course made in China. Kasi mura lang, 300 plus.
Sa floating barge. Ito nyo yun, oh. Janitor fish yun. Marami pa rin janitor fish dito. Yun, oh. Ayun, oh. Ha! See that? Janitor fish. Hindi pa rin sila nauubos. Kahit na may nakikita ditong may nakikita ditong mga tilapia. Marami pa rin janitor. Dito pwede mag-rent ng bicycles, Japan bike. Sa bike trail. Yun yung barge, oh. Sa floating barge. Ito naman yung mga carnival sa gabi. Sa gabi tumaandar. Yun ang monitoring system namin na pag may bagyo, may baha. Yun. First alarm, 15 feet. Second alarm, 16 feet. Third alarm, 18 feet. Yung grabe na yun, yung third alarm. Yun na yung ondoy.